channel HBO Hari Bukrus Original number one. You are listening to channel HBO, the one and only Ilocano hit makers in the Philippines. You're just too good to be true. I can't take my eyes off you. You mean like heaven to touch. I wanna hold you so much. As long as love has arrived, and I take God of my life. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. But on the way that I stand, there's nothing else to compare. The sight of you lifts me away. There are the words to speak, but if you feel like I feel, then I think God, what is real? You're just too good to be true. I can't take my eyes off you. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Trust in me when I say
Okay, for the second time. Listen to the ground, there is movement all around. There is something going down, and I can feel it on the waves of the air. There is something out there. If it's something we can share, we can steal it. The Tree City woman, she moves through the light, controlling my mind and my soul. It reaches out for me, and I feel it is right. Give the night fever, night fever. We know how to do it. Give it night fever, night fever. We know how to do it. Here I am, praying for this moment to last. Living on the music sunlight, born on the wind, making it mine. It's the night fever, night fever. We know how to do it. It's the night fever, night fever. We know how to show it. The hit of our love, don't need no help for us to make it. Give me chance enough, take us to the farthest. I get fire in my mind, I get higher in my focus. And I'm going into dark, I give you warning. The Tree City woman, she moves through the night, controlling my mind and my soul. It is time for me, and the feeling is right. It's the night fever, night fever. We know how to show it. It's the night fever, night fever. We know how to show it. Here I am, praying for this moment to last. Living in the music sunlight, burning the wind, making it mine. In the night fever, night fever. We know how to do it. In the night fever, night fever. We know how to show it. In the night fever, night fever. We know how to do it. In the night fever, night fever. We know how to show it. Ayan! Imise! Umisa ka! Belay! Apoy puya! O, di kami! Okay. Tiro ni Ayat. Nagrigate, biyag ko, tiyak may sa kankanay ng laeng, asiliwak ken ka, alang aruden biyag ko, di nagkagbaybayan, tanalpas ko nga ikari adik ng lipatan. Maasik ka, biyag ko, ket ipangagnak, inuy lamtoy puso, dagim mura ni ayan, init bulan chay nga do, isudat satsita, ay wen, ubiyag ko, inagkag ikawan. Maminsan kay biyag ko, at nairidepak, nagparang adagos, taladawam kaniyak, ibukbuk mo ngarudet,
tidironi ayat tananamik maminsang pa'y isang itmi ayat. Ayan, sumala tayo. Gusto waltz. Maasik ka, biyag ko, ket ipangagnak, inulilam to'y puso, dagim mura ni ayan, init bulan jay nga to, isudat saksita, aywe, ubiyag ko nilanggan ikawan. Maminsan kay biyag ko, anairidepak, nagparang adagos, talatawang kaniyak, ibukbuk ko ngarutin, tidironi ayat, nananamik, maminsan pa'y isang itmi ayat. Yeah! Tiro di ayat! Para ka na kay amin nga sa nga pagdaapo. Di kami? Okay, pay ko dati akan naman ipot ka ni Ma'am Ami Bareng. Tsaka mo, may turet ko pa'y biyag ko, nasinugat mo't pinaunay, puso ken nakem ko. When ko na, di kat kaya't ang makita, tanaot-ot sugat to'y puso, nga ingkay balik na. Saan gayam analaglagan, ngayawang nit ka, isip ko, kaputan na patek ka. Tigas ka rin ang taat ka naglabas ta, taang mong biyag ko, na ipat patek ka. Ngemnupot nung awan ako di tapuso, yat ni ayat lipate ko. Ngemnupot nung atan sa bali tapuso, iwaksi na panunod mo. Tsaka mo, na may turet ko pa'y biyag ko, tas sinugat mong pinaunay, puso ken nakem ko. Huwan ko na, di ka kaya't ang makita, tanaot-ot sugat to'y puso, nga ingkay balik na. Saan gayam analaglagan, ngayawang nit ka, ang isip ko, kaputan na patek ka. Tigas ka rin ang taat na naglabas ta, taang mong biyag ko, nga ipat patek ka. Ngemnupot nung awan ako di tapuso,
Ayan, ako ni Kapur na ay ka. Iso nga, bakit ikaw ba? Hanap ko, bakit ikaw ba ang hinihintay ko? Bakit ikaw ba ang iniisip ko? Bakit ikaw ba ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig yaring aking puso ay tumitigil pag di ka natatanaw? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan pag ako'y naririnig? Bakit ikaw ba ang lahat? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Bakit ikaw ba ang hinahanap ko? Bakit ikaw ba ang hinihintay ko? Bakit ikaw ba ang iniisip ko? Bakit ikaw ba ang minahal ko? Bakit sa'yo ko nadarama ito? Ligayang hindi mapaparisan. Bakit ang pintig yaring aking pusa ay tumitigil pag di ka nagtatanaw? Bakit hindi mapalagay kapag di ka dumarating? Bakit ako nasasaktan kapag mayroong naririnig? Bakit ikaw bang lahat? Bakit ikaw ang kailangan ng aking buhay? Bakit ikaw mahal? Yan, bakit kasi ikaw pa? Diyos ko, naawan kamit laeng itibiyag ko. Nang ibigin kita, marami ang nagpagal. Bakit ikaw ba? May nagsabi na magraw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang nabili. May nagsabi marahil na nga ako ay hanap. Ang sagot ko, hindi bali na magsakal ang mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan?
ibigin kita, marami ang nainis. May nagsabi marahil na nga ako ay hangat. Ang sagot ko, hindi bali na hangat. Masangal ang mga pusong di natutong magmahal. Nang ibigin kita, marami ang nainis. May nagsabi marahil na nga ako ay bulan. Ang sagot ko, hindi bali ng bulan. Basta alam mga pusong di natutong magmahal. Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kasalanan bang umibig ng buong buhay ko? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto sa pagkakamali. Ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig ng walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw kong mawasto sa pagkakamali. Ayaw kong gumising. Nako! Ayan! Para hindi nang... Oh, di ba? Mayat! Mayat! Mayat, nagpasol. Dati nga nagayat. Okay, once again, good afternoon and good evening. Manang kada kay amin aming asapada nga nakayat manad nga agbuy-buya. It is Dance Bokro Show. Dito yung HBO. Di kami kasalanan akong umibig ng buong buhay ko. Talaga. Apo, Abang DJ kasamang ano, talaga Yes. inrantag kasi DJ kasta, kasalanan ba ng umibig ng buong buhay ko? Ay haan! ada ka kasi doon ka din. Basta naman. Kasi ikasembol ay na. Ay, ikasembol ko DJ kasamang dimple. Aalala Talaga lang nga yun. isun inkabil ko DJ. Hindi. Instead nga sa balik lyrics mo, Well. at least nabugod mo mga lyrics ka Well. na namin din kami. At iso kami nakasanayak DJ buong buhay ko haan mo Yes. din. Isun inkabil ko kasi napadasak din nagayat idi. Kasi inayat ko din na napod to. So, Mamang pulis! Mamang pulis! Oh, drop! Drop! Tilawin nyo yan! Mamamatay tao yan, mamang pulis! Yes! Tilawin nyo yan! Tilawin nyo yan! iso nga ati ko nakadije kantan kasalanan ba ng magmahal ng buong buhay? Hayaan! Go, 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 go! Okay.
tayo. Hey! Yes! Ayan. Opo! Di kami. Dinansulo kami ng po technicians. Sisingit. Singit. Nasisingit naman talaga magmaturang apaw. Yes! Ay, naibak pa na nga oras yung na kanituyo na po nga ka-HBO. Sabi ko mata, may payanda kayo dito isang kabasit nga ragragsak. Manipod lang dito yung That's Bukro Show. Manipod lang din ni Sir Harry. Yes, kasama ka, Nabel. Yes, kasama, Jonah. Yes, hello mga ka-HBO family. Nang magkinagasat nga daw tayo maninapo. Aldaw iti Huwebes. Huwebes tayo di Pilipinas. Ket Miyerkules yung sa dita walasim no aw-ato. Hello, good morning, good afternoon, and good evening po sa inyong lahat. Sumangbay manena po programa tayo namang tetliw-liwagan ragragsak. Kada tayo amin na po nga sa nga pada. Makuan-kunang nga, That's Bukro Show. Makalingingay, makaayayo nga programa iti Hari Bukro's Original. Enjoy watching, listening, and relaxing. Sit belt, relax. Enjoy everyone, yes, in behalf of our station manager, our composer. Ayan po ang aming manager, Mr. Harry Corpus. And of course, our chief engineer, Mr. Oyo Pasto Villa. To all the likers and commentators, the sponsors, supporters of HBO, thanks for the love and God bless us all po. To all the likers, kumatas! Yes! Ipasak yan, Talaga. Okay. Yes, hello. Yes, King Iba natin ni Manang Arabel. Let's fasten your seatbelt. Kasday, relax. Enjoy watching HBO. Ayun, talaga, kompleto. At nung nadigidin no kwa tugtog ako na Manang Arabel, kita na doon tumayaben, no, kandakan to. Ayan, isa ka naman doon pa Manang Arabel. Ayan, tingin na ayo, naanos, kaya natutunan Ano? mo. Naaayop ko na. Naanos! Naayop ko. Ay, bakit tatay na i-replay mo to, Manang? I-replay mo to, naayop ko ang tatay amin. Padak. Oy. Natutong nga, kinaasin po. Ayan, okay. King po. Yes, Manang Anab. Nanang Annabel. Ala, Barok? Nanang. Ay, wen, Barok. Owen, Inang. Magsingsingpit ka, anak Uwin, ko. Inang. Inang Florenta. Ayan. Okay. Alam mo po, kita inak pa lang ipasublat, ititrono, kadagitay apong girlfriend ko na ang Aldaw. Oh. Manang Annabel, Ivy, Manang Debbie, Jonah, and Madam Florenta. Amang tiko na Nakapay lang- Noy. Nakapay lang tiyo muna. Wena, amang tiko na ni Oyo itay. Apay. Anong imbaga na? Ang ganda na imas ni Chabi ko na. Imas ni Chabi nga na nakotog. May mayat na sabi, napagkutsunam no ko Wait, di ba, napagyagyagam. Saan ka, nagtupak ka manang Debbie, saan ka nga mabullo? Uy, sumay Wa- na. Ano ha? No nakotog. Mabullo ka. Marebata para Osto. na. Kasakasta ko ma. Deta. Oh, di kami. Malagta, eh. Awan ang matugtog ko Padasip. Owen. Padasip na yung patigdatin na kaw kawayan. Diyos ko, hanin. Matukol na sikit naman ang Debbie Mapirpir tukol. amin ka sangat Owen. kawayan. Apa ito problema yun nakutong. Nasakit kayo met Mayat man si ka, deti ba lasang tagdatakit mayat. Haan ang sexy. Anarod. Na sobra, anat nag-diet. Nasakit kayo met Hoy!
Jam. Luklok pa lang ang Ada ating problema tuwan. siguro di pagasmi. Haa nga bagas. Ano nga ron? Amo, kahit mong asawin, iti pang panganam, na problema di bagas tayo dito is studio. Kat saan? I-permit imas na tikat-katag nga bagas para kada kayo. Ay. Ah, Ay, di saan nga, ba pala? Beshi? Beshi, Ana, beshi ko. kas lalamisaan lang, aya. Diyos me. Napakaro kayo Kas latawangan na kortinaan. Osto. Haan, beshi. Amo na dito gaw ko mga pangkaan na dahil nabungan. Pang-cater. Dito gaw nga nabungan ko makasday. Trunes! Wow! Kasday! Okay. Sasakit kayo Haan, luklok ko na. That dating slim body. And this one, chubby, apo chip engineer. Ano may tay da paglandagan nga gyug ka. Oh. Ang yug. Kita- kita Ano, nyo? yug. Pagba, yug man eh. Iyug mo. Kita nyo tatan, kas Ay, latay lamisaan nga, dakok nga, ijay tok-tok na. Yes. Beshi, awan madlaw mo tatanga gundaway. Dagi ta asawa na. Oh, madlaw mo. Sa lakit din. Kas lada, malan na sibugan, di tatan. Adda, dilawas na laeng. Awan. Di lang lawas na. Iso nga ti naka-bloom-blooming tataniman ng Debbie. Aya, di nga min. Nasibugan manain. Nasibugan nagti. Di nga min, imbaka di lawas na, di martes, kuna na, no kano ubing iti mang sibugkin ko na blooming kan no. Iso nga, na-blooming ni Okay, si Sama. Manang Debbie. Di ba? Ang pa nagpepeso. Ningam no ano lakay, agpibot kan isuna, As you can see. Nakablomblem mo yung Tingamin, mata talaga itang blooming. Kas magita, kas madlaw, Kita kas na- labot. Madlaw, met, kas makita, met. Kas makita, kas madlaw, Oh. kas lana, danuman Kita nga pa bukto. nagabay kang kan ay sunod na sabsabaw. Sunod na sabsabaw siya. Kasi ka naimbas ka lata di ba? Naibimas ti bulalo. Naimbas si Pato. Sino- Wah, di sino ba? Pato, Garo? Tama Uwe to. na. Sikat na ta. Diyos ko. Kita na. May mayat Di nga amin apo. Nga agbuy-buya. Ang Oh, kikita. lechon belly. Lechon belly. Mabalin to man pakilo dito yan. Sa warsara no akmet. Madi dito pakilo ko lang. Ay. Pangganakan. Abong agbibuya. Ano ti bagbagan ni Debbie kaniyag ne. Ibaga na ilako na. Pangilakuan na nga sa kanya. Agor kayo. Kasilat ang road. Just slaughter. Mayat. Ay, Beshi, at istorya kasilatan nga Oo. dad awan anaan Tet, awan tet. Awan pikon, awan pikon. Uwe, siya kumagat sakti para putot. Aya. Example ka, di mo manang Annabel, sakti para putot. Oh. Tatan, iti mother yoket ni, Ni Florenda. Madam Lorenda. Example lang When? Tatan. Buti si Sama. Tatan, inauna ni Manang Annabel nga na iyanak. Kumita kayo upat nga buryas. Example. Di ba? Inauna ni Manang Annabel. May katduwa. May katlo, hindi na udi, iti bunso. Sakti para bulang nga rod. Tatan. Tatan, kung ti Manang Annabel, suara sa ko may pakilo, umuna kan may pakilo. Sa manuno ni Manang Debbie, isang nga rod kasday. Di ba? Iso pa yan. Mo, may pakilo. Ay, kit na pimpintas tinunaan nga may kilo nga. Natatahor no nga adot Yes. kwartan. Osto. Kangina na tatsendaan, tatta ate Annabel. Kangina na. 120, may 120 live weight. Ay, ang kaya. Siguro, natakati 100 Apo kilos. ti engineer. Kaya't mo nga gumatang no 120. Basta napintas, de tataptaba na. Ayan, 3 players. 1, 2, Mayat. 3. Mayat. At ang summit tatabang yung talasagin, ate Annabel. Ay, Ben, namimas na yan, tataba na. Naimas no ka, beshi ta ana. Pasirit-sitang Mabalin nga insarabasab. pang tinono. Ako na na, Yes. engineer. Okay, joke lang po yan mga kasama ha. Yes Okay. po. Ayan. Nausuwak pa. Kasi tatay nga permita yung Ana? anang ko. Mama, mga Agor ka, timan. nakaimot ng ane. Ate sa ni tatang, pumutot ka numanin, ti may kalima. May kalim kaya. Tatang, nanang, inunaan, may kadwa. Paring lalaking tunad. Adda! Ay, adda! Itagol! Ay, ni Od! Adda, Joy! Adda, Joy! Ay, di dyan ni Tagol. Ay, dwa kami. Oy, dangyan nyo, adat to, adat tilikod, native. Ay,
Ay, naimas di native. Ang kalunod sa kabasa. Aray. Aray ko. Alak, sakit. Hala, naruka namin na po si pensioner. Ipagayong aming na native. Nakamay buraw. Ano, Beshi? Apo na imas na tanay tip ko mura. Native. Sakto man na tayo pagbagis. Kaya tiyo. Madikan tinitiban na Ay, kaya. tinatakarot. Ukil-ukil na. Ang nakano kaya titinative. Kaya Sino? nakano kat alingo kano. Ay, Karigat nga tiliwet na taa. Pagsikitap so. naatap, Beshi. Kasa. Aray ko, nasakit. Abo! Nakayote, white nga baboy. Example. Ibang mga ni Beshi ko tinaitib nga baboy. Ayan. Abo ketos to na tamay kaliman kurang Joke joke lang. Yes. Kaya tigan Adaw. pagkakatawa Pagkatamaan lang. At apay may walang kalimakit pikulan. kurang nakti vitamins. Nana? Apet, apel may kalimakit kurang naklangarot vitamins hindi dak nakaasyan. Kahit nga so malnourished no Si kano kate baboy nga malnourished ang kamabenta. Ato na una eh. Hanga mabenta. Madipulos no ko. Agtan na katatagol. Naimas tetay, duri na nukwa. Amoyo, Beshi. Engineer. Amoyo, mga anak ko. Ayan ko na tanong ko. Ay, Agad ka lang. tatang. Apay, anak, itibagam, aya. Dahil ni ngamin Dave, adang ngamin baboy ko idi nga nalaing nga Mangan. haan, hangamang mangan, naling nga mangan, Yung nakutong. wag. At anta kaya Malnourished. haan, Ano? talaga nga malnourished talaga ngamin. Ay, Naling ay, dagiti mga napo, baboy kanumit. Yes. Example lang ni Jay, Apo, Example lang. ang imno siya kamay sa, naimimas kanyak tinative. Native. Wen, matuno, insara Ha, naimas si native no malechon. Naimas no kung no malechon to native. Apo na atap ti native. Apay ko nam. Ada, inalak nga native nga, tarakin ko nga baboy. Oo. Nakalusot. Napan Oo. nagperdi, tiraraep. Di amuda, alingo, pinaltugan, da pinartida, boryas, Diyos ko. Di pa ikat na isip na ipusing. Ang tagayam tayo baboy mo din nga kalusutin. Uwe, Dasayan, ang pinagsaan na, dagitag party. Diyos ko, aya. Di ko bakit agsakit na buksit da. Ay, saan eh? Kanin. Mag-agilunod. ba, imparanod mo day, Jeng, ang blessing. Hayaan mo na, blessing na lang sa kanila Blessing yon. na lang sa Ti kanila. importante nakaraman ka, naraman Di namin. na pilang tinarakin. Dapat pinadakil data, di na napan pinarti. Kahit na nga sa no ka dagi manang Debbie, dagi hanga makamra manual karnet baboy dagi zayen. Diyos ko, ayan. Uwan. So, wait. Kasay. Okay. Tuloy ang ligaya. Tuloy ti panang kablahaw tayo dagi ti apo nga buy-buya. Iti panang yaknalis dagi tay apo nga Okay. viewers tayo. At manang Medyo Kaya, kablawak man TV Florenda. nag-buy-buya. Tenak ko ni Marlon, Miss Jenny Deos, di Hong Kong. Happy watching. Kaya sa amin yan nga, magtatarabay ti Harry Bokros, Bokros Show. Deta. Yes, kasama nga Florenda, yung kamatiban at tayo pinagkablao mo. Yes, kasamang Jonah. Dito mat nga ro dagundaway ket kabkablaawa kami ni dagdeng-dengeg nang rona dete friend ko nga nagchat kanya gidi Rabi Ijay Hawaii ni Marilo agtag mga taga San Nicolas nga madadya Hawaii ita. Keta patuluyem ading ti agbuya ta sapay kumata. Ag sponsor kanto. Yes, awanan na kasamang Florenda. Yes, alak deti mo't nga agyamanen. Idanong ko itinabara nga panagyaman kadete nang taditi blessing kaniya. Kat sapay kuma ta adu pa iti sukat na deti intidyo kanyak manang Lita Chavez ken ni manang Maria Lamog. Dake aminen ni manang Lita Calibuso. Ken amin ni kabagis Benny, ni kabagis sa Marilyn Asido. Thank you so much. Iti kay pinagbibuya ken mga mangmangted iti kaasiyo dito That's Book Cruise Show. Sapay ko matadi kayo maumuma. Kablaawang kay aminen kabagis ken agraman amin digitay adat dita ni tebalasan ko ni Jenki Tenebro. Hay anak ko sapay ko matayad adayuna kay iti saksakit. Sunsunan anak ko. Sapay kumata, kikita naton. Sun. Sun. Coming soon. Sun. Kablawak man pengarod ni Sunsunan ading na. ko nga Aleli Tagayona ita California. Ading ko. Thank you. Ay,
Happy watching mo, Tito yung uncle ko, Mario Pascual, Melissa Tolentino, dito Bisaya. Pascual. Okay. Ayan! Ivy! Go ahead. Atin ko. Yes! Good morning, good afternoon, good evening pala kay amin. Kasay. Diba pa? O, yan. Masapol nga ang kablaw ko makit agrampa. Ay, api, di dangar, nagrampa, api, siya lang. Pagrampaan, dahaw ka maano, tatong mayamayat. Ako rin ka, tabal-baliwak. Kasay. Good morning, good PM, good evening, kada kayo ang amin nga buy-buya po. Thank you. Rampa. Sige. Yan. Ay, pati siya kaya tag-split talaga. Ala. Apuligos namin na pa. Basta nagkablaaw. Ayun. Kalipatan nan. Tito Yabet. Ala. Yan po ko na ikat. Ako ka. Okay. Kablawak magkaroon amin yung madamang buibuyat at tatitat bukro show. Alaik man nga rin dati yung agondaway ang pagyamanan iti. Nayat ni sponsors ko kas kinintita alam ni Tagayona. Tita Elsie Palting Pakanwayan. Sir Carlito and Ma'am Violeta Bumanglag. Happy watching kada kay amin. God bless you all. Jagmet, agpost na, Jagmet, agpost, abot at 3 layers. Ayan. Body language. Ayan! Hello po sa inyo lahat. Kaya't kumanabong kablaawan, kaya na pagyamanan, apo, digiti na ayat, na asi kaya na anos na, kaya nadudungong amang subsuporta to yung numutibiyang, akas kada Madam Benos Matcha City Hong Kong, at tuyak agyamyaman kada kayo amin apo, kasama kay ni Madam Esther Pedovero, iti Malaysia, kasama kay ni Madam Lorenza Pagirigan, iti USA, Madam Alalita Gayuna, iti USA, Mr. and Mrs. Reynaldo Kakayurin, iti Hawaii. Yes, hello, Mang Delilah. Happy watching po. Kasama ka ni Madam Lenilyn Cruz, iti Hong Kong. Ka ni Madam Joanne Dumingsil, may sama nani wapo, at ita Canada. Kasama ka ni Madam Rosana Sarmiento Laroco, iti Hawaii. Kasama tinadungo unay nga Madam tayo ni Madam Marie Echaure. Hello po, Madam. Thank you so much po. Diyan po sa USA. Uray sa Nipay Gayam. Madam. Hello, Madam. Lilia Antonio, iti Hawaii. Hello, Madam. Thank you so much po. Ayan. Kasabay ni Madam Teresita Eder, iti Hawaii. Yan kasama tayo batching ko ni Catherine Garcia. Yan ni Mr. Prudencio Garcia. Madam Dolby Salanio. Hello po, Madam. Kasama ka ni Madam Violeta Cortez, iti Hawaii. Ayan. Madam Aurea Collier, iti Australia. Kasama ka ni Madam Agnes J. Canio, iti Hong Kong. Madam Merlinda Ishihi, iti Hawaii. Kasama ka ni Mr. Johnny Miguel, iti USA. Kasama ka ni Kumadre, Madam Norma Corpus, iti Korea. Kumadre, naimbag nga oras mo. Kasabay kuma sa adakang agbuybuyatak ng kanito. Kasabay ka ni Madam Maricel Lorenzo, iti Lawak City. Madam Anrea Balita, iti Hawaii. Ken Jack Kalipatan, apo, ti make-up artist ko. No other than Miss Pelomina Luming Pilar. Ken Jack Pay Kalipatan, apo, ni HBO Godfather, Mr. Henaro Saniata. Ken ni Madam Neno Saniatan po. Saka si Madam Mary Ann. Baby Bonsa, hello po, happy watching po. Kaya hindi gusto amin buy-buya, ken dati isip nga kinantak po. Isagsagot ko man, ken ni Attorney Maria Crista. Hello po, Attorney. Na yung pag-orasyo, kasama ken ni Madam Letty Bautista, iti New York. Isagsagot ko dito nga kantak para kada kayo. Amin nga natutunggo nga mang subsupport na doon mo tibiyang. Thank you so much for the love po ni Apo Diyos Team. Mang Teti, adong nga grasya kada kayo amin Apo. Thank you so much. Hello, King! Ayan. Oh. Ayan. Umayan. Apo, kablawak mamet ni Ate Filomena Laming Pilar. Awam ate Shakti ka pipintasan dito yung studio. Ita tayo. So, thank you. Ulitan dumanin namin ad-adua. Ken, atay. Talaga, Shakti ka pipintasan kimsika. Ken, pagyaman akmet ni Miss Elsie
Talting pa kanwa yan. Ti anas mo nga mga sponsor tinamotoy biyang. Kani Evelyn Castro Nuevo, dita Washington. Miss Roma Crisostomo, dita Spain. Jenny Diaz from Hong Kong. Dr. Rona Montalvo, ito. Dagi to badbado mi ipawit mon Aman adda kano ado. Kunana nagapot London. And Miss Imelda Bidad. Tatalabayan nyo latati Bocros Show. Kanain kayo natag buy-buya Ipang pangrona yung ni Sir Harry nga buyain. Bibabayan yun uyo latan. Aray ko, nasakit. Mate. Joke. Awan no kateknisan tayon no Anak kwan. sabutan anak sabutan. Awan no kateknisan tayon. No kasta ti bagbagayo kanyak. Agawid. Tumbigat. Ano ba pipintasin eh? Banatak man di kita buy ungyo tumbigat eh. Accept ka niya, Apo, engineer, agkadwata. Banatak na kita buy. Haan nyo kayo bagbakas jay Ket awan no kateknisan dito nga nagwapo. Kung kunam kami, Debbie. Beno kagayan kakabsat. Intayo, suportana ti. Hep hep Harry and dear Tito Oyo Oya kasjay. Kaya't mo kadi nga ag madit boses mo kanta ka. Ala. Banatak na kita pimmansit kanton nga Haan. bubuk yung tumbigat. Beshi. Tikunam. Kaya't mo kadi nga ag baliw ti boses mo ag kanta. Supay, Basta iti live. Kaya't mo kadi nga sa butakyan ka. Kasjay. Ate Debbie. Kayat mo kadi nga pagkiyakeng ka? Ala. Ang tutun ulitin eh. Kayat mo kadi? Tutun ulitin. Uyo. Love you, Uyo. Banatak di kita Manang buy ungyo Debbie. tumbigat. Manang Debbie. Agbuyak ka na ti Oyo, Oya. Isulat control na tayo tipos boses tayo. Isulat di ka ma. Agkadwata met, Apo, yung chief engineer. Beno kagayan kakabsat. Tuwite na kagagwapo. Abusadot utang yung kanya kung nakalista. Yes. Ay, so yaman at king ka, Apo, Om chief di ka adwan, engineer. may beshi ka adwan na ti utang king ka. So, deta Ano na, to? deta Abay sa ko. mo. Talaga. As in. Nakaan-anos ka niya. Hindi pala September. Nakita si Last boses year. ko. Ayan, last year. September pa laeng. Yung pa nagbaybayan. Makatawin to nubig. Bulang tawin umayin. Ay, makatawinin. Atid dok telistaan na eh. Yes. I love you, Apo, I love chief you, engineer. Mama Chopcha. Ay, ayan, tungtong wenta ka, Apo, chief engineer. I love you, Mama Chop-Chop. Mama Chop-Chop. Nairamdaman nakman na si Katerpe. Naglalap to, may aming sausaw. La. Sige. That's Bocros Show dating. Ala. Sige, kontrahin nyo lang Ay, ta. sak ni Annabel tarampihangan ni Debbie, Apo, Si Katerpe, maghirap-raman ka. Sinindir ko lang no mawalwalin. Met lang nga malaaw ni Uyo. Ala. Apo, linawar na Apo. Ala, osto ka na unay. Osto lo unay ko na dali. Linabar na Apo, chief Oy. engineer. Pabintasan Ost- tayo. Das Bocros Show! Ala. Ala ka, mga Anabel. Ato ka di utang mo. Inak-embrace enen. Inak-embrace enen. Apo, chief engineer. Ala, kita. Ala, ituloy mo nga rodin. Nasakit. Adot utang ko. Naimbaga na, kimking ka Apo, chief engineer. Ayan. Oh, sakmat ka rin eh. Ikat tayo. Ikat tayo. Loka. Ipabisa ko ito. Yes, may sabay. Itik ko kinitabi. Tara sa kami. Okay, Apo. Inapot ang pagyamanan, nagitay naaayat, kaya natutong mo, Apo Meten, kaya naaanos, kaya kasamiten, nasasayaat, nga nagbalin met iti sponsors ko, ti Dimple Antigo, agrama ni That's Bocros Show. Okay. Yes, Kamunit yung aming kasama- Gor ka lang, madapat pa ng kanakon. Aya? Stepon ka lang dyan, manang Jonah. Kat batang ko tatayan, iso nga pinagbigyan ka tatayan, Apo iti batang nyo, iso nga batang ko Meten. Gor kaya, awan ti sabit-sabit. Naidumpar ka. Awan Di kami sabit-sabit. nagpreno. Okay, dyan lang muna kayo, ha? Gusto ko pinagbigyan kayo kami sa tayen. Kasday. Umana ti amin. Umana ti amin pagyamanak ni Tita Analita kayo na iti California, USA. Anak ko mga rod. Iso nga, kung nagtatagada kayo, Apo, ang sarita kayo. Pagbigyan kayo, oras yung 10. Kung nagtatay. Oh, hindi nga, amin.
Isong tatanda kahit mababari nga mag-isang pitaw ka na tiket. Okay, next. Kasama ni Tita Norme Kakal, iti California, USA. Ni Tita Jocelyn Dalere, iti California, USA. Pagyamanak pa ni Tita Lori Pagirigan, iti Las Vegas, USA. Ni Mami Rose Basilio, iti Toronto, Canada. Ni Madam Marie Echare, iti USA. Madam Alma Agnes, iti USA. Ni Ate Aria Collier, iti Australia. Miss Maylin Garcia, iti Hong Kong. Madam Esther Fetalvero, iti Malaysia. Miss Nailip Santos, iti Hong Kong. Miss Juliana Viga, iti Singapore. Magyamanak pa'y ni Mami Heli Boyat, iti Brexton Business Resort and Hotel, iti Lawag City, Port Ilocandia. Ni Mr. Danilo Laganzua, iti Philippines. Ni Madam Maricel Lorenzo, iti Lawag City. Madam Gloria Calendari Reputazione, iti Canada. Hasta meten, magyamanak met ni Miss Janet Rapanan, iti Singapore. Madam Teresita Art Eder, iti USA. Madam Erinette Teos, iti Hawaii, USA. Tita Mimi Tarok Sullivan, iti Canada. Madam Baby Bonso Sanyata, iti California, USA. Ken kasama meten pagyamanak pa Sir Carlito. And Madam Violeta Bumanglag, iti USA. Madam Violeta Cortez, iti Hawaii, USA. And Mr. Ernchi Pahela and Madam May Ann B. Domingo, iti Honolulu, Hawaii, USA. Ayun, back to you guys! Alin na kayo dito! Yeah! Kasi lang, parang Annabel. Yes, hello, Pinky Boy. Ikaw tuloy mo. Awan. Walang John Agustin, makatuyin. Ay, hindi. Ay, makatuyin manang ko. Oh my God! Oh my God! Pan-pan na. Pan-pan na. Pan-pan na. Pan-pan na. Okay. So, tuloy mo. Nabainak tayo sa mga panak na pakin! Okay lang yun. Ano ba kami nag-text ka na kita tayo Yes. kasamang Dimple? Ate ko na kumaita tayo sa Nilingkot kami. well, so what? Nabainak na parang kaglubag. So ka na, altatien, naikanak ti orasen, kan kanito nga. Well. Mangkablaw ka da kay dita nga madama ang agbuy-buya, dita barangay 15. Ni Donel, ni Red, ken ni Pinky, ken ni Alaysa, ken ni Krisha, ni Kimi, ken ni Donel, Kik, da kay amin dita ni Jennifer, da kaya among kabibuya kayo, iso nga nag-text kayo. Thank you so much. Kasjay. Kasi pinagtatarabay nyo kada dito. Di kami? Yes. Nakamay pa gandang awat isang pitaw, di ba? So naman na naglumbangan. Okay lang yun. Kasi, Awanin. teko lang tatayin, pagbigyan kayo kapag Well. saritain. Kuna, tatakbat kayo sakla. Yes, ading alakit Wan. Yung, sorry lang napadrip ka din nga ba, nagkanak manang John Agustin. Yung lalab ka. Ayan. Nabatrip, okay lang kasi pakaisruwag ni Jaya. Siyempre, kahit manang antulat naman. Well. Siyempre, yung natin, para respect, ayan, nandun pa rin. Well, respeto, okay, nandun pa yes, rin. ading well. Ah. Ala, sige. Di po nga viewers. Back to you, anang kasamang Annabel. Hey, kaulang po. Kunaman din Love lang yan, manang. Okay. Sige. Thank you, Chip Engineer. Indamang kablawan nga Roden, Yes, di ba? when non tayo acknowledge, dagit agbuy-buya po, akas kadarita Olbab, Oyo Villa, Madam Lilia Antonio, Miss Annabel Tarampi, Madam Teresita R. Eder, Ken Kastameten, sino pa ni Manang Luming Pilar, Margie Layugan, Julie M. Labasan, Agnes J. Canyo, Madam Marie Echaure, Venus Machas, kaya kasamitin, Manang Luming Pilar, sakpay laing Manang Annabel Yes. Madam Brenda Aloy, Ken Nitita Mimi Tarok Suliben, Madam Madam Teresita Bilog, Santiago Lynn Volar, kasamitin, kablang tayo madadri pinagbuy-buya, tatang gundaway ni Dong Hey. Yes. Ayan, kasamitin, ken ni Madam Ana Cinematugar Vida, Madam Mar Danug, Tita Alita Gayona, kastamiten ni Madam Fe Lauriaga, agraman pa ni Ate Ana Baay, hello, iti Hong Kong ni Mike Yami Girl, iti Lawag City, and of course, hello met, iti palagbuy-buya pa ditoy ni Mr. Danilo Rabang, okay, Manang Annabel. Yes, thank you so much, King Dimple. Well, dapat dito yung What's Smart Take, the
ni Madam Letty Baptista. Hello, happy watching po. Kastamet ken ni Rodel Balisagan. Hello sa mga taga-Happy Bukros Original. Kunanaabo. Kan kastamet, digiti sa amin nga taga-Gabong, nga Madama TV. Buya da idi ni Janjan Alwin. Hello kanakan. At dapat dita ni Miss Delilah kayo rin. Ni Uncle Bonnie. Nga pailma, tumadama. Joan Tumingsil. Ayan. Kan kastamet, kini ko madre Lilia Gapusan. Yes. Kani ni Bats kong Alisel. Apo, nakadadudamit. Apo, jak may basan sa amin din apo. Dispensary na. So aming buy-buya, iti was matik. Kablawang kayo amin apo. Miss Madam Dubi Salanio, Miss Violeta Cortez. Ayan. Kasabay kani Madam Lady Lynn Cruz. Ayan, Madam buy-buya tatang agundaway. Ayan. Kasabay ngayon nakablawan ni Madam Nenita Carlos. Madam at buya na. Detimet mesang sponsor tayo HBO. Yes, ha. Happy Okay. watching po. Ayan, Miss Awanin? Madam Aurea Collier, Madam Agnes Ganio, dadami dito po, Madam Teresita Eder, hello po, Madam Lily Antonio, and to Madam Marie Ano naman, datan? Echaure. Ayan, Madobdoble, manag. Hindi, ito. Ayan. Madobdoble. Ay. Madam Baby Letson ni Abel Nigos. Abas-basa ng dibas-basahan na Beshi. Beshi. Ayan. Desan mo kita unahan na kan, di kayong papel. Ayun. Hindi pala kalman nga, titirahin ta kinaya po engineer ha. Buyungan, kung muna yun. Maya ti buyungan, ta 3 layers deta, naimas deta. Lalo nito, Ayan. 3 layers. Ayan. Thank you so much. Ayan. Chief engineer, ti sarunod tayo. Kay Maletsan. Ayan. Ayan. Kadi kiso amin nga, buy-buya po. Para kada kayo. Ayan. Ayan. Dito kanong sumarunong agnanayon. Ayan. Miss Ivy. Dito man ang sunata ni Miss Ivy. Isagot ko amin kadigiti taga-solso na ken kaawakan Lawag City. Okay, para kada kayo man amin. Sagsawat kami kini Miss Daisy Bell. Dalera Calzada di sa Washington. Ikakan kanti ko ng iyong saan Tanairawa mangayat anay sang-sangayan Ayat akin nalikap uman Naipaay mo puno pakaragsakan Uray awan kau malaglagip ka Dagiti nagdawang inak makikita Dagiti naruan na inang autan Tumarang luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipagpategyan puno adungdong
shoutout ko kay Candice Evangeline Kangani. Kita Dubai. Ang nanayon nga ay ayaten ka, ipatpatagin puno adong tunguin ka. Uray paino ibang kayukan, himanaw ka atin ang pagkada. Magunas man tayo to'y biyak ko, at may sang kato'y puso. Ang nanayon nga'y ayaten ka, ipatpatagin puno adong tunguin ka. Uray paino imbang kayukan, himanaw ka adin ang pagkada. Magunas man tayo to'y biyak ko, at may sang kato'y puso. Ako, Deta. Nalipatan sa kayo ni mga nagpakada. Okay. Yan, ang nanayon nga'y ayaten Agoray ka ka. man. Apa yan at pagsarsaritaan niyo, ditilikot tate madumang kang kantain. Kasamang Ebi, di pagsarsaritaan may gapo, Detay. Anang gapo tayo ayat ng ko nana. Kaya't mo pala nga sublianan, di mo nang asawang ko nana. Di mo met malipatan malaglagip mo met ko ako kuna, takit di talikot ko. Pauna eh. Kung iso na ibagbagak, ba't kanya nang ako na katayhanan, ang kumalagipon ko Amo na. kayat nga subyanan, kung kuna namin, detime, sentimen. Kung iso mo ti ko na nakat, sika kahit mo pala nga sublianan ko na katayhanan ko na naman. Kasamang Ebi. Aman, awan ngamin, apa ngamin magibibibiyag nga abong Iso na- salita? Ang sagaya, dagdagan na kam gayam, adjaw. Okay, go. Basta ang nanayon nga'y ayaten nagauyo. Love you, Oyo! Yes, ayan. Diyak mawatan ay tuwirik na, sipon pinmanaw ka't pwedengnan, malasiw na ko inapanggan, imbati na ang may maysa. Mariknag ang tirikan na, himaya na yun na pagkeken ka. Anos tungo ipanaw mo, ajak idin itas taso. Memoray no anayo kandan na, sikang linangon to'y puso kalik na. Sumangpen kanta na namin kan niraksan, isinangang kagayan.
Suporta. Thank you so much for the love. Hindi po! Thank you, Manang Annabel. Thank you, Iti Bye-Bye. Karapang ko nagramrampaan. Nakakaasik, abiyag, awan makatulad, kas may isa atong mataya. Adi makapayakpak, pusunat na sugat, ay asim di awatak. Awanet di ragsak, tinatagsang gasat, nas tebalen di pekat. Agapukin ayat na ulpit naranggas di intay mukanya. Tenga di bye-bye, pinanawang daytoy marikarikat. Ay asingap tumayen, puso di mairumen. Daksang ka sa kakaawan, malat item alam naman. Kapuken ayat na umpit narangkas di intay mukanya. Para kada kayo amin-amin ang po dito ang kanta Agbuy-buya lata Itia That's for Crosshaw ito Dimple and Digo kaya Itia HBO. Awanet tiragsak kinataksang gasan nas lebalen tipekat. Agapuken ayat na ulpit naranggas tiin paay mukanyak. Tenga di bye-bye, pinanawang daytoy marikarikat. Ay asingap tumayen, puso di mairumen. Daksang ka sa kakaawan, malat item anak namak. Agapuken ayat na ulpit naranggas di intay mukanya. Agapuken ayat na ulpit naranggas di intay mo kanya. Rarek tengay di bye-bye talmesen isuwa ang rarek hanga makalong awen magkuhan ang ngoy-ngoy na. Thank you.
bakit? Nabitin ako sa awan pilpilyan ni Ayan. Mananamel. Dadya kanta ko instrumental na diretso. Gusto nga, uwan diretso. Di ka awan pilpilyan mo instrumental na. Ayan. Awan pilpilyan instrumental na. Ingat Ate din, Dok nagpit out Kuma. na isayan, manang ko, Tikayat Annabel. ko. Uwan. Apo. Ayan. Okay. Yes. Sa kan, Ayan. Dahil ito yan. Sikat riribog tibiyag ko. Oh my God, ako man. Siya, tiriribok tibiyag yung mo talaga. Ha? Deto yan, pagkyakekon. Deto yan. Agalawad ka. Desi, awan effects na ah. Peace. Awan effects na talaga. Okay. Amang langaruda at ko nawaya Gimliripok yang pailang daytoy rin na Kastamet nga na sungsung batang itibia Nuabaya siyang pailang isulisugan Pasul daytoy ka kanya kidardarira Isunga mga asim ka din na ataywan ka Panunod dem ko pa Ada puso alumdaan Tagas bilang na siya di mailawaan Sikat timden Aririmog to'y biyag ko Nasimpeng panunod Itan ket nagrira Yak mailipan Nga ada panagayat ko Nga magamangang Tanaugat ni pagkat mo Ajak ko nawaya Yemriripok yang pailang daytoy rin na Kastamet nga anak Sungsung batang itibia Nuabay siyang pailang Isulisugan Sikat timden Ariripok to'y biyag ko Nasimpeng Idan ket nagrira Diyak mailipan Nga ada panagayat ko Nga magamangak Tamong pag-isagmaka Ay, abay, pagkatalawat ang ito yan. Amang langaruda Ajak ko nawaya Gemriribok ang pailang daytoy rin na Kastamet nga tan Sungsung batang itibia Nuabay siyang pailang Isulisugan Sikat timden Ariribok to'y biyag ko Nasimpeng panuno Ikatit nagrira Diyak mailipan Nga ada panagayat ko Nga magamangak Tamong mapakisagmaka Sikat timden Ariribok to'y biyag ko Nasimpeng panunod Ayan, isang sagot kumantay ate ko, Miss Elsie Baltic Pakanyo. Ayan. Happy watching ate. Dito man nakanta gini isang sagot ko kini Madam Alay Tagayon.
Huwag mo nang tagalan ng paghihirap ng puso ko. Mr. Cupido, Mr. Cupido, Mr. Cupido. Okay. Darat-darat depek, agnanayon. Para kala kayo ako. Biig man aming asas sa init, Didiyag dalaay nga anapek Tilak amen Daytoy puso ay ngaminen Day taulbi Tanong iti Sangkit ni ayat Sudi natin Si kapasnek Mayaw awan Daami Kapu patek Nat sa balik Dardaret Debek Nga agnanayon Nagiti Lainom kanya Rekta kentungo Aglalo Nung inaken ka agpasuklod Agarupos Nulwak mapuyukan Di ba nangayayo Nyemno itan Di naktay perngen Di napay kita enen Day di ayat Kain talalim Di ayat Ken pandagibin Wenen biyag ko Jatla tingin Di mula Panunutin Di sudiken Takne Ngem apay Yung layen Lagi bem Di ayat Nga inulitin Tamundi Sa balik kapatid Di nakadururutin Tangay siksikan Di ay ayatin Nurep bengtang na Iba sa bali mo Dalita kaasin Lagi bem Di ayat nga ilin-ilin Tapnon di sa bali kapatid Di nakadurutin Tangay siksikat Di ay ayatin Nure bengtang na iba sa bali mo Day kakaasin Nure bengtang na iba sa bali mo Day kakaasin Dadarat depek kaagnanayon. Thank you so much!
po. Awanin. Okay. Pero nga kayo gagawsat. Sublianak to Apo Chief Engineer. Di na may babalik ang kahapon sa tamis. May namamagitan man isang pusong mahapis. Kung iwasan man kita sa ating di may alis, di ba na lang ang madalas na kinapit? Huwag mo akong tignan na para bang luluha ka at halos nagmamatawa ang iyong mata. Huwag kang lumapit at baka matuklasan mo pa na kahit mayroon kang iba, mahal pa rin kita. Minahal kita noon na wala nang kahit ang ating mundo walang kasing layo ang agwan. At hindi ko pinansin ang tayo sa akin ang lahat. Pinaluha mo ako, ito ba'y sa'yo hindi sapat? Huwag mo akong tignan na para bang luluha ka at halos nagmamatawa iyong mata. Huwag kang lumapit at baka matuklasan mo ba na mayroon kang iba, mahal pa rin kita. Huwag mo akong tignan na para bang luluha ka, halos nagmamatawa iyong mata. Huwag mo akong lumapit na matuklasan mo ba na kahit mayroon kang iba, mahal pa rin kita. Ayan, huwag mo akong lapitan ko na. Yes, thank you, Ayan. Chief Engineer. Thank you sa aming Kuibuyat. To all the commentators, thank you so much for the love. To all the supporters, sponsors of HBO, thank you so much po sa inyo lahat. Ayan. Dito itiya, naudya po ngayon kami parang tatangagong tawa itiya. Programa tayo ng Das Bocros Show. Dito yung HBO, Hari Bocros Original, iti Thursday edition. Di kami kakadwa, kagayhe, mga manang, mga ipag, mga lolo, lula, tito, tita, ading, kasabitan mga madam, mga masters. Hello, and thank you so much for always watching HBO. Das Bocros Show! Hey! From... Beba Kamalipatak, happy birthday, Mr. A. Ayan, inya di L. Mr. A, happy birthday. Yes, Don't Among be down. Labos. Naku, thank you. L. A. Mr. A. Akala ko L. Mga L, Mr. A. Ano ba ito, Mr. May-mayat pa ino ko E-I-O-A. Ayan. Bye, everyone. Yes, thank you so much. Good night. Lalo sa aming manager. Thank you so much po, Chief Engineer. Pinapaganda mo ang aming boses. Thank you so much po sa inyo lahat. Thanks for the love. We love you all.
Okay. Sala ka nga, mga Annabelle. Van, sumala ka. Sumala ka. Paring amok. Yes, yeah. 1, 2, Wala na 3, nga. 4. Pak, 1, 2, pak, 3, pak, 1, 2, pak, pak, 1, 2, pak, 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 pak. La! Nalaing ka, di ka, duwag Ang sarap! Sarap! Pak! Yan. Pak, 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 pak. Natutikas na may katibilbilta. Ayan. Ayun. Lalong-lalo po Sige, sa akin. Ayan. Ayan. Dayang-dayang po sa inyong lahat. Thank you so much for Ne, mayatan? Mayat. Gorka boss, ikatenta ito eh. Alaw, agmadi-madi. Oh. Ada dumi, di English ka na Tagalog na, di ba ba amount? Putulin mo. Di ba? Iso nga to nung maminsan, si ka-leader da, nga Michael Dimpolangelo, i-check mo di kita kantada, numunot Ilocano, kada manot English. Di ka, Ben? Yes, boss. Hello, cousin ka na, boss. Oh, si Madam Mila Mariam. Hello, Madam Mila Marian. O, di ba? O, nakita yung pa nagsalada, performance. Apo, to the highest level, di kami na po heaven. To the highest level. To the limit, to the max. Hindi, ang comment kami kinuyo, nasunod ka pinta sa Yes, performance. boss. So, kaya karamita kayo sa camera. Ipakita mo di kita performance da. Buen. Di ka pinta sa anti-arwatan itatanga nag-perform. Ni, ni... Sino, boss? Sino? Na IB? Ah, Na IB, kaslakwa, kasla. Di ka pinta. Hoy, aguro kayo, da isor Ano, kanya. boss? Inya karamiti camera. Ah. Di ka pinta sa anti-performance, anti-arwatan tata ni Joe Tagalikod. Oh. Imo selective karwatan na tata ni IB. Oo. Kaya sa pinupakit lang akin bubuok ni Ni Ate Annabel. Annabel. Di talaga karagid na ragid loket ni Dita Florenda. Hangan ni Florenda ni. Sino? Awen. Oh, sino ni? Ni Debbie. Ti baladir tata, ti baladir ni Dimpol. Ama. Awen. Comment pa mo. Wala, Ano, boss? Oh, Tika laadan, ti make up. sino? Ni, Ni. IB. Tapno na mo yaw. Oh. My girl, dagita boss. Kunana ni dakilang taga. Sino ti dakilang taga? Ti lalaki nga, awel, amo namin ka na dato eh. Oh. O, kas nakita yaw. Adupit kantada, dapay sa kapulong, puro English kan Tagalog. Ma-DJ line up na. O, di dyan lang tanda. Iya ko. My girl, dagita boss. Akat katawan natin. Idol, putol pa wifi namin kaya data lang ako. Problema ni. Problema pa ka, day tam. Vicky Arquilla. Gumatangkat internet. Oh. Di ka, Ben? Gusto boss. Mayuma girl. Sino? Da Mayuma na? O nga, nagdamayo ka na to eh. Tested, I mean, nagito yung apo, awanti ko, bida. Handa. Basit lang. O napangkay ko mas malamet asor ko na ni Ate Agnes. Ading David, damdamagan na ka ni Compadre Jonathan na Canada na buya na ka itay nag-comment. Ita intay share ko na. Sino ni? Jonathan ka no boss. Kuna ni Ate Ana Baay. Jonathan Rigatas, Bokro Singer, deta, yung nakalipat. Oh. Idi nagkasar. Di na kami ayaban, ilimlimid at napan nakikasar. Di kami, Dipol. Dimpol ka na, Beshi. Di nagkasar ni, Oh. ni Jonathan Rigatas, agbubuya ka na, oh. Tinagkasaran na sa bali, hanga ito. Ay, hangay, ito ka rin, ay, kasta. Ilibas na nga ron, ah. Ilibas na, tabi na kam kahit ka ayaban. Ket...
Diyan di ma magad. Jonathan Regates. Wen, ustot ako nam. Awan, adaya Carlo, maming anak, Jamie. Awan ni ore bokro singer awan ni bitaran na no apay kidi. Ilangin min bitaran na ke. Bakan cawad mo kami. Sino? Bakan cawad, ano pa si ka? Di ano ka, Ben? Tinim bitaran na lang kit ninatan. Oh. Kiti sut matalik na. Ninatan nga ni. Ninatan nga para tukar tayo. Oo. Ya ninatan nga alawa mate. Hindi, hello, Jonathan Regatas, Bokro Singer, deta. Yes, boss. Nasingpet-met kanya, kawamit ti sasaona kanya, kawati madbadi. Oo. Yan na pan grupo ti The Boys. O, alat tatata, The Boys mo? O may kantulat na dito yan. Oh my God, to the girls. The girls. Ang nga the boys, the Hindi girls. sa Kita ta, Ano, boss? comment me, ato, di comment ko. Bilang producer, Composer. manager, kaya nadami dito ti technician, happy tayo. Ala, boss, tuloy mo, boss. Oh. Opening salvo, dati das bokros yung tata, agpapatay. Ano to eh? Ala, ito ulit. Aga disco dang yung mga hanga na paragsit. Dikiti, all this goldies, nga disco. Awal siya marek nga sponsor. Awan siyempre kay sponsor ko nga pulos ka dijay. So, iso pati lang kidawek, apo manager, Dimple, nga mga dadaulo ka na kwa dasag, bayang ang kanta na i-check moment ngamin. Well, iswap test mo ngamin ni Dan. Iswap test moment. Manok Ilocano, tap na lang mo, J, playlist. Iswap test. Well, Pag mamayo senyales ti COVID dito. Dag mamayo senyales ti COVID da kita. iso nga lang na ipasinak ka na kayo. Aya, Bagong kamatis laso na. haan. Nanginang kamatis dito, 70 pesos ti may sa kilo. Sabong ti karabasa, Ano, boss? kabatiti, ken saluyot, Kadalabasit aramang na. adarmang na. Okay. Umay ka man dito yung Florida, ipakita man talangam dito. Dito. Ama. O, dati ni Florida. Ama. Ala, Mama, damaleli. Eta. O, dati ni Florida. Maano no, data kumat arwatam nga nagparang ichay. Ama. Dati arwatam nga napan nagpabuya dita, kasla dati ang ang pasusukat ubing. Agtagibi ko na. Agtagibi. Basta nga dati kumat arwatam nga na pa, nakangkalayon. Uso ko akas na ti mapa nagpadedeti. Hindi kami. Amman, halak si Chitik. Dati ni Annabel. Nasimpen, nga manager ko na kita. Kas magito, kasati kayat ko ti singer. Amo nang estima rin ti rupa na. Uray ganganjong ko na. Uray, anahet, aritos mo temet patag, senti pag Hindi. pagalat ikan met. 14 karot sa tanan na laglag. Ati siya. Ikan data. Ala, pagapan deta, di magpadagsen. Iyapan di ka rin kita madaikan. 14K. Isa. Ayan. Nangato unay ta Thank you, 14. manager. Ayan, thank you. Nangato unay ta 14, 10K lang. Inasi ko may titan kay kan 14K si kami. Ito na minsan. Kastat kahit kung pa nagarumat mo. Oh. Mas sosyal ang dating. Aglalalo ti kamera. Oh, ibagak di kita natin. Oh, Anapay kanutay bagang bukas. medyo tagali ko cowgirl tinating na tata. Isang in-appreciate ko ta anana. Oo. Yes. Kastan to, no Florida na pa naman. Ama. Ipakita ang tarupam. Isa mas si Kalili, aglak-nakam ka, di kita isi-sponsoram. Ha? Kahit na ka-text mate. Hello madam, hello madam, hello sir.
Kumusta ka, sir ko? Oh. Ka-text ka mo, karagat, ada pa panak, inak farm, wala na. So nga misaling nukat ka-text mate ko. Misaling ko na nagat, apis, di nagsumbatan, datay dagdagan na ka-reply ka. Awang paikit buses ka po. Kastuyak lang, makulitak lang, mapano, wala. Alam ni sir ko na ano. Yun lang, mabulang na ito sa kisum-sumro. Naalakan Ate Florenda ka no. Oh, sino pa yun eh? Oh, ni Dimple, nang isi Brutbado. Dimple, ipakita mo, tabado. Sa gawan 8, deta bado na mo. Oh, deta, oh, ayan. Sa gawan 8. Deta. Kilang request ko, bro. Ito naman minsan, i-check mo nga na siya, di kita kanta, adot Ilocano, ang Tagalog, kin English, kin... Sumet, ibagbako ka doon Ilocano, so agi-file ti Tagalog, di kaya na konakmat ka na. Yuko-yukem no ko ako. Ay, bagman ni Debbie, ito ipakita mitiro pa ni Debbie dito. Ni Debbie, awan asawa na nagsinad, dakin sani. Deta, yun na. Debbie, oh my, napinastiro pa na ti camera ni Debbie. Ama. Debbie. Ayan, data. Oh, kas magita yo. Kas makita, kas madlaw. Kas na Madonna ti. Yes, apakasto ka ba sila? Madonna? Oh, yeah, oh, magita yo. Kaya ayo yo. Magkita yo, sa face up ni ano, Sir Nag face balyo na. So sa may sape kayat ko ni deto ita agsukat-sukat ti kanta na tunggal o may agpabuya. Sukat pa tinapkin na no ko nang mo. Madam Alilita kayo na pag gusto mo tuman maminsan, sponsoran. Oo. Oy. Ado ko na, Nabin ado. Tapanan natin kasinsing ko Carliton. I will love you HBO kung kunanan tayo. Isot mahilig tinalulok tiping-ping na kahit. Kasi dapat kit baten. Dapat ni Joe Tagaliko din. Oh, deta ni Joe Tagaliko dalpas ti tunggal malpas ti performance sa agsa uak ibagak ti pudno. Nalaingat kabalyo eh, tilangan eh. Hindi high class na lang ato ni ana. Ipakita mo ito eh. Joe. Oh, deta. Oh, ayan. Oh, ayan. Kasugin ito. Ayan. Oh, Ano kung inalaman ang Jonah. Sublim. Artista dating na. Ay, pakita mo na. Ano kung ang Jonah? What HBO data? Dito ka dito. What HBO? Kurang na ito yun eh. Kurang tatlo. Inalam ito yun eh. Nakalas kayo! Teka na. Ay, bubo. Mura mo. Na? Karumet ko, pintas dang ko nana. When no? Napintas da. Isang mga kamali. Di kita gibagbaga nga thunders da. Ako ayo. Sakto pa iti ko na napilyak. Kay chongor, di kita putatsing ti lang nga na jay. Wala. Di ka makaringgo. Di kamin. Isang ore kas-kasta da. Ataan na nga rin ana. Oh. Nabipinas, makita ifo. Screenshot na dito din. Oh, yan. Hello, Madam Maria Lamok, ingkay pawid, dati sponsor mo. Dati ni Jonathan. Hindi, baga mo na, dati ni Castano ni Maria. Matulit tayo na Ate Annabel, medyo yadayom, deta takyag mo kit dakil unayin ta camera. Manang klari! Manang lita, Ala space nga ro din get dagangot. Dagangot. Yung daddy ti the best tiro pala ito. Sino? Na ipiten dan busing nagdadakkel nga bagi dati met, kagorak kini kasta. Oh. Ngem kayat ko ti arwat na talaga nga ni Naslan na yaplagan alam misaan boss. Basi kabalasan ko. Oh, yan. Na kayong Kung kanya lang kwarta na ako. si Kalete Bilyawak Baptista no sinot ibaga kay sponsoram. Oh. Di ka agit ited. Anak ko, ibagak lata. Isa kawan ni. Di magpekin jud tagalikot ini kan nakamtisag dudwa gasot kamkin uyaw. Oo.
Sangari bukan yak. Adut utang dadagituyin. Wen. Di ngamin. Oh. Naglalas bang kayon ay ako nada. Talaga. Iso kati ko na. No kaya chuti tumulong ka digito singer sa po, i-direct tayo kada kwada. Yes. At amo damit ti pagrebengan da kada kami mga i-share damit kada kami igatang ti sidaen. Ngem no awan iso nga jak agpaluto. Pampabarakag pamakan. Ilistampay lang ko nada boss ay. Ilistampay lang ko. Barakag ka lagi idili. Gasto. Iso nga si ka Busing Junior Miguel. Oy nabayang gadita nagbidya kulen. Iso pa ah. Isa ni isang di. Into maminsan nga ikam ni Annabel, yat adum kada kami Sumaya. 50% lang ko na. Da kami ket daily. Iso na ket mabinduan at makalawat. Iso nga. Di ulit. Sige kabagis Marilyn asido. Nagayulam ta ited mo kabagis ko nga ni kalapit. Kaya siya nakam dito Pilipinas ta marama nang limot tay dolyar yun dita. Di bagya lang mo ibagam to IPM na. Yes. Ang kakapintas kayo, nagkakagwapos kayo. Ore kastoy kami dito apo nga natural kami dito awan di keme. Kaya natural pa ti beauty mi dito. Wen. Okay. Filter na. Kaya choro di kitikim mabalyo kan bimbaklat lang ana jay. Ada. Oram ka. Ore kastoy da nga putat sing ti lang ada. Kaya't yung ardi kita bimangat rupa na. Wait. Talaga. Kas magit. Ingkayo jayin. Ingkayo jayin. Ingkayong agatling et. Oh yan. Stone. Ingkay mga jabangir rin. Ingkay mga jabangir rin. Ingkayon. Oh. Dalaga na makita yo. Adayo lang amin ta camera ngem ati sumaruno nga project ni Apo. Dati camera nga agakar-akar. Nalpas ati ay sika anak na Apulpuligos. ay Madam Leti Bilyawak. Ag-request man basit. Ama, ditan. Alam boss. Pag mga sementado amom dati kasta computer. Okay na. Yes, boss. Ngem hamit nga mabalin nga datoy gayam gamit mi dito hanga ikumbya na jayen. Hanga maikombiene di jay port na boss. Port na kada. Di kita waya mapanit yung monitor. Pangasing man ta mangipawit ka man ti 5,000. Ada ipakita mate order order. So ba direkta ni bagami lang tandi taya. Ibagak lang na. Ang pangasing man ti ado bakit ko ada ka di saling dita. Awan. Itatatawan ni saling. Ibagakon bakit ko. Please lang. Tapos ada na dyan yung hami nga pinasagit, hami nga maalat ako rin dyan, kortami. DJ Piesa. DJ Piesa. Ada 9,000 bituyan ko rin 5,000. Hindi, 4,700 sa langin pagbalinan na taga 5,000. Dalagan mo. Pagdatang pap-pap ko na. Ipawit mo lang takin uyon, madam. Tama panalaan, DJ monitor. Sumarunong to, agatangan mi. Pa-sponsorak to ka, di kita ibabak na nga bus mi. Dati, agkuti-kuti nga kamera, tapnon kas na... Di ka dadaluganan ni Dagol. Dadaluganan ni Dagol. Karayo na tumit nagsalang ng puti-kuti. Uwe, nadato dyan puti-kuti. Alata matiklo, di kita hangak, kinikinti patong na nagsala. Ado ti bakat mo ko na agtal nakalilya. May sakapay dita. Nakalista ka ta pusok dita. Hanya nga 5,000 ko. 5,000 pesos. Yung 4,700 tas na di jay. Kurang na. Yung ipawit mo lang yung surukan na na pag merienda. I-text mo wala ba? Ano problema yo? Ano kulkuldingin nyo? Please man lang, Madam Leti. Hindi, ibaga, anas po po, no. Ipakita, yun, dati cellphone mo. Agad tapos. Ada order mi, ada twin, ano dyan, may siya 24 inch nga monitor. 24 inch monitor ng ang umani dyan, kwartami. Yes, boss. Nangini na met. Manamay ka. Kitsi kamet fe La Uriaga. La Uriaga. Ano ta? La Uriaga. La Uriaga. Ang sabi natin mauraga. No
Dari klik nam kanyak, mangipawit kami, ti sponsor mo. Apay pa di trupa? Oh, at pagpakita na di kita singer, tabara nga damit sponsor daw. Aray, iso nga da kayo. i-close pa ng kameran. Boss, boss, year uray da ka, Galing boss. na akon. Year uray da ka sikat at pamakan, boss. Anda kaya Awan. timapal. Hindi naman. Iso nga da kayo nga kayo ta, nag-sponsor ko, digiti singer, Shakti, pangidiretson niyo, tap na may cut ko, di porsyento mi apaw. Hanga, ana, ibagak lang yan, ang peso. Aglibas da Annabel, kada Florenda, kada, Aray. si, Ana iting, bukingan na. Siga kasinsing Carlito, dedi inted mo kini ana. Hang ko nga inted at agloko-loko, di na ibe. Well, Sa balit o burburain na ko. sabay, so nga pagsarita kita ka, ate ka, anak ka. Ang wala problema. Aray ko. Umay, anata? Umay tamarikrikan ko na na. Umay tamarik, anak? O na ita marikrik na. Marikriknan ko na nagpapakyut da kanu. Kas magita, kas magita. Deta trupa tagun unnoy. Ala is pagsublatin nyo man kami, kita babae tayo ipakita ta. Iparpara. Madi nga dakuha dahil ta camera ag-blurred no kuha. Ketsi kami at Queen Dinos, no, danake mo, nabayag kangawat ni sponsor mo tuyain. Mangrik na kami tin. Magrik na kami ten, urisi ka, Esther Pital Biro. Oh. Alilita kayo. Incoming ka na. Love libre, nagsarita tayo din, don't worry, or-orayan ka na ta, darling. Yes. Yes. We understand you very much. Yes. Ni Alilita kayo na, pawitan nagti 10,000 tulo Sabado. Mo. Ada inak katangin. Igatang na medlat sabong ted nagan ate alel. Sabong ti Karabasa, sabong ti Parehas. Sabali ja sponsor mi ama Yes, boss. Ibaklata. Ada problema ka dong para tay anat na tay kapintasan kalugan ko. Atong part ni tagul ko. Dote, Itong Saturday may sponsor sir ko na. sabali ja sponsor na. Oh. Iso problema dat. Dato'y driver nga anak ni Porenda, kaya ti dagol nga awan sir Serbina. Kinag-nervous na timan daw. Nagsakit na taulong boss. Ano? Datay Hilux kalugan ko. Apay bimma bapay nagbalin nga Hilux ti patrol Oh, boss. iso, dati patrol handay lusar. Dati Hilux iso tinapan din dong par. Itata, dati Nabara kalugan ko. Indong par ni Dave. Tingarod na lamiis. Dati Nissan Urban ko. Siyempre da nabara da nalamiis nga lugan boss. So kay dadak. So ibagbagak nga ang sakit ta ulo kumayak ta American. Kumayak iti mga 2 weeks. Agawit kami tla dito. Gawid ak mel sige tayo naklag palami isti ko na. O saray ka tayo medya bisak. Ada? Nagpupudot kayo dito. Kasi en desperti pusok. Ama! Di kami magaman ko nagbaris. Naragsak kayo dito ako na. Nice one, sir. Indes. Ano, umunga rin. Sa bali. Ana? Baga mi tayo, sir, nga di umunga rin. Siya na. Kami to tayo. Loko-loko tita po. Susi ka pa ng Maria, mangipawit ka DJ, masikay. na-aksidente ta na buong ti ulo na DJ na. Haan na buong ti ulo DJ ana. Kapayawan helmet. Naipurwag di helmet na ba di? One helmet na, tabungaw met. Ino sa... Pagbayadin na. See your messenger, Oyo boy. Well, tita! Ni Tita Teresita Thanks again for the nice and entertaining show, ladies. My handsome Si Kamet Orya Caller. Apo, di Kamet lamang rik na sponsor ti HBO. Tsaka mo ano, darik lang mataw talaga. Dudong-dungwen na kami. Dudong-dong. Maria. Into Idol Harin, itong bigat yun dito may tuipan ading ko kunan na boss. Kaadum, Maria. May sasalup. Baka, dataka bayag na nga magkabkablaw kan sipod nag-lockdown ti COVID. Wapang ilam ka no kamanang. Ilam mo ka na ni Diyo tagalikod. Ipangantino ka dito, uriang ko lalanan, ipangantino ka sir. Isola ti singer ko nga sponsor na paypiman. Ngem nisot ng tetidwa gasot ko na. Ngem isot na kayo ito, ganang tetidwa gasot ka na kami. Di Annabel, inik katat, inti ni Sir Junior. Hala.
Oh. kanintay mo. Kayat ko tumayikin ka, sir, kayat ko pa nagluto itong nadalos ka. Sa may sabay, real lips ka. Kiyomas na lips ni Sir Junior. Ikayag picturen, please lang. Ingay kayo. Ikayag picturen. Napagsita ang Mas chong. pasad na alsem kayon. Naalsem na Kita yun, kasi dati kita prangkak, ibagaklat tayo sa awang palpalimit kanya. Dati Hilux ko napanday nung par. Dati nabara, yun ni Uyo. Dati patul ko, nakugkublangan. Dati inisan urban nga pagluglugan ko, di kita singer. Adata, madidi kita plat, di kita ligligay na. Hanggang kambyo ko. Hanggang kambyo. Ay, dada. Basal daa. Basal daa. Oy, So, sige mga neng. So nga iliw-liwag ko ti bagbagig dito. So nga inak Amerika kung kunak. Duhan lang ako bidak salita na dakditan. Yan na di Amerika at Papa na mapidi nakitugot. Do sino ti Sino? Dagtugkel ti karabasa ka dato. Jeparm latang. Jeparm, kahit ko Jeparm, itag farm bill boss. Bareng makaanak pa ni Aleli ah. Ana? Bareng makaanak pa. Kabayo tinang. Adano kay Reder. Apo ya. Nililian to niyo mayat pa. Ori ni Elvis Sagisi na iya mas ababae. Ana? Ni Elvis Sagisi. Naiwas nga. Ni Jelita pa. Oh, Rico. Watching from UK ko na, Madam Lina. Nayunam to, basit mada. Ibagak ko maidi. Yes, boss. Inak farm ko na. Yung jakayat ka ba ibaga? Ano ta? Makaanak pa eh. Alawan, sir, thank you. Maka-day of nakton ko. Nakabaybayag mo ibagbagay at natin. Ibing-bingayan na kami mitlat na kami. Dito ay Binos. Ay apo, ay hanggang kita tiyan anos. Binga mangipukpukok yung ka. Queen Binos the first. Subay We feel you. Do you feel us? Yan na. Ang kikinawatan tayo na tanga kaka-SBO. Isupay awan ti pikon-pikon na yan. Bagami na tati. No, ang kasto yung sa-usa-uak. Ang problemon, bukros ko na yun. Adahan na maibaga ko na. Ginapanaw yun. Di kita yung background yun. Ay, ko papinmanaw. Di kita yung background yun. Dadatag, pipicture da ate Antoinette. Ada impos na Esther Vital. Biro nga na. Makmakan, jak magustuhan di impos mo. Abay. Kurang ti bater na. Okay. Ada impos ni Madam Lili Dasilio nga pansit kayat ko. Gisado. Pansit gisado. Agri-request sa ni Rosita. Awan sa metric ng Rosita ta Canada. Ay nalpasan ti TBS. Kuna na boss. Kaging ko na sa balit na palam ka tamat. Ang. Nakaturog ako na. Naturugak. Yes sir, no problem. Maawatan da ka. Kuna na ni Tita Lily Antonio boss. Well, iso ka na. Dumakit makasawak ti Madi. At Fela Oriaga. Anak ko na. Kina pinapanaw met ni Sir Harry. Ida ko na. Amuklatan no kan sir. No worry. Bumawinak to ka di sir. Good afternoon mga ka-HBO. Madam Rosalinda Saluta. Si ka Rosalinda Saluta. Imbagag pala ngamin kayong kaidi. Kaya nga umay kagkantan. Napamo tinututukan na ta asawam nga nag-apply ti abroad. Itata na salita asawam. Umay ka dito. Iti sa pulang sa balik asawam. Ay, Rosalanda! Palagpakan nyo sa Rosalinda. Dyan eh. Umay kan. Ha? Umay kanton takit kasi single ka. Umay kanton. Welcome to the club. Welcome to the club. Welcome to the club. Di Rosalinda Saluto deta. Anya Sir Harry, bagbagayo ko na ni Tita. Awan lalab da ka ulit dito. Damdaman da ka unay Tita. Madam Rosita Basilio, mama chup-chup. Talaga. Awan yung bagbagami Tita. Nayunak to basit. Happy watching you from Santiago City, Isabela, Yahoo. Ora naklagling apa ito nagputot met. Hello, kumusta kay amin ti Isabela? Sino pa data ni Karina Navarra, dati kaanakan sa ni Ana, anti sa ni Ana. Yes, boss ni Dags Gol. Dati anti nang imot ni Jay London. Madam, di ka amo kaya tag-sponsor nito, kita na London.
Supay manumet lata ited 100 pounds na. Manumet lata 100 pounds. We love you, Sir King, ko na Ate Venus. Jak makaturog, ti kapupok yun, parbangunin. Ni Tita Leti. Ay, imbaglaget din tadda kayo, liwliwa, liplipas trabaho. Kure ka sanot banok, kaslaawan ta, mabuybuya kayo, kuna na boss. Yes, Madam. Madam Jelly, awang problema mi kada nga babae, amo na trabingan na kada kami. Dong-dongwen na kami. Ori di mi pagpagod niyan, pagamanta... Agasang peti karne ko na. Agasang peti karne. Intulukan, gusum-sumro, agto pagta 20,000 na. Kasi di ating babae. Talaga, agudwa kay kendo uyo ko na na. So bayad sa saro na takarne kada ako ng boss Yan na ba yan? Kayam diyag padala, ti karne baboy kay baka tumbigat. Please lang, Ate Jelly. Please lang, ate. Nasakit pa ikin, dati ping-ping ko nga kakasta. Kaka-esamin. Kaka-esa ka nga, basta dito bigat, kaka-esa maklata. Makaptang ayaw. Buwan. I-formal ko tarupak. Uray siyak no kakakatawa ket no te medyo aglak deti ping-ping ko ket rumwarak no kay medyo plaster ko kay lata. Dati kas labalasang tiro pro pa nga milyonarya nga ni ate Trelli F. Ramos. Ana. Tsaka mo no, darik na napay no awan. Ano sinukatan din na lata itin. Ano mo na sinukatan din ba? Ano sinukatan boss? Hindi, magipawit to kon lata ko. Gunin to lata aya. Bari nga dama baong ko kunana ni Ate Jelly agad katawan. Dagdagan bitin akin awan kwartami. Isumay, narigat ang katawan na akong kwartana ko na. Ada kita ang pawpait ng mga ibingay dati ana. At anang orti mabalin akit sharing. Sharing is caring, caring is love. Wen. Yan mo ada dito ko singer ka request ka na kay sponsor. Ibagayo kanya ko muna. Tapnon amog di ala ka porsyento. Ken manot maitet kada ko. Iyan na kan kisumit saritaan. Iso nga libre lagi pukaw. Kasjay. Yem no ba isardeng buti pukpukaw mo. Unak no kwa. Git anakan ko mga oray. Oray kad metla para danom ka dako dita ko nang boss. Siyempre tanda na suldok man ni Dagol. Kada ana padasek tawagan tay ka anak kak mga sir. Ate Jenny boss. Iyad adum Medyo suro kam ti 140 mesa. Ada. Dati paborito ka. Sal Rose Digas. Ano yata sa Luz, taga Kasili. Amom na kasi sweetie ka nga lalaki, dati gayem mo nga data abroad, inga na tao, may teka lugong kon. Awang pa'y tamanok ko naman. Awang pa'y tamanok. Di may takayang mo may itik, kanyak marunggay. Nag-request, di na minsan, di mo umaimpaay. Nabay-minded, boss. Ang papabalay ka, tidak kalunay, sagsagan na may tipa na kayo tuloy na. Di mo pala, ano? Or-ornongan na pala, tay chicken pit nga itin. Salros! Apay, di mo mapanawan at tabalay mo ta. Agawid ka, Jebintarin. Sino may? Hello, sir. Kung na nag-good Hindi, amom niya, tas Salros kat na siya at kanya, hindi adak na Magic FM, may nakragregaluan ti manok kada na. Kumusta no kaya't mo iti manok, umay kat ti balay, kasili, sir? Wala na, boss. Pataray mo sa kanya, dad. Manok. Naglalong native. Amo kayat ko ti manok kim jakayat nga makita ka maparti jakayat nga mangeg ga jay maparti ka kung wala na jakayat boss masaktan tarik na so nga no ited mo na partin ito tikayat ko ti na parti nasinan jay good afternoon happy watching from Honolulu, Hawaii. Keep safe and God bless, idol ni Madam Marietta Albano, boss. Yes, big time sponsor mi deta hanggang makalipat deta. Amo na tag-appreciate ti programa. Thank you so much, Madam Marietta Albano. When maawatan na kayo, Sir King Guapo. When, sir, kung na ni Ate Jelly, boss. Hello, everyone. Good afternoon. Watching from Milani, Hawaii. Mililani, Hawaii. Bye-bye, good night. Nga ro din, mga sir. Mama, chuk-chuk. Ingat, Madam Alili. Hello, friend. Pretty Venus Machas. Kung na ni Tita Teresita, either. Well, Dolce ang gabanat. Angot mo, kung na kanyak. Awa. Dolce ang gabanat ti sangok Ngayon tiligot ko, gotchi. Siya ket, tisangok ket polo. Polo, iso na, tilikod. Tilikod ket lakos. Dito si ket Louis and Pearl. Awan sigig ko. Awan sigig ko Ano, boss? Awan sigig ko. Awan sigig. Ano? Dito kilikili ket tawas.
Kasjay, boss. Baby powder ti angot ususarek no ka when ti Calvin Klein. Ah, Yala nak manalili dita. nanginay ti kilikili umbos na. Aman. Anak kaya ito tayo 3 layer ko na. Nag-request naman bangbang lubos na Ate Alili. Nakita mo di picture na. Class A sabi di gijay. Kaya ti class A. Ay, class replica. Haan! Kaya ti kita replika. Mag-request naman, boss. May bus di kita bangbang. Calvin. Wait ba? Danilo. LB sagi. LB. Dongdongwen na kami Danilo. Degdegaw. Ako kas lang deggas na tisuso ko mga iba talaga na. Awa? Pagbasaya. Ni Jamaica ni nakaragraksak ni Jamaica, boss. Jamaica ado ti anana. Tuno September 1st, nakam mo lang agpatukar ti Christmas song padaanan niyo. Isang artiko naktatay, rumor ni Jose Marichanen. Watching from Milan, Italy, ni Madam Lisa Badlang. Happy watching. Badlang wala ana. Badjang, gayam, Badjang. Yes, hello. Kini Madam, ano na tayo, Madam Telma Asiret, nagpaitid datay laok ti spaghetti. Adan, boss? May nangikabil, may sanga supot. Na? Ken duwa nga mushroom. Tomato sauce. Tomato sauce. Thank you, Madam. Thank you, Madam Telma. Hello, Madam Neriza Gaceta. Happy watching po dito sa HBO. Di ka kami ti paborito no, ti agin nila na kirabi. Yes, boss. Spaghetti. Lalo ti spaghetti ti Jollibee, magustuwak. Di ba bakla ket chupaghetti pa mo? Chupaghetti. Chupaghetti. Peace, joke lang. Nawali, boss. Kamanghanin, boss, please lang. Awan papakanin pala dadag sa uda pala ta. Agkulap na kun. Papanawi mi. Singular. Awan di ka na hamingahan daga na ilami kita singa. Honest to goodness. Oh. Urag kibat kin agruod. Awan na tawangir. Papanda tabagin. Awan tinili di ka nakuha na. Uta. So, ipalista data bukod na nga Adamit sponsor dadi, isot igatag na. Yung sigurado amo kasakit nagbayad eh. Aglalalo, ata Annabel, natanggat yung ulo na ata. Tumawar, dapay ko na mati kayat, dakit budget meal nga, double meat ko na. Ano ko na na? Apo ni Sir, ket ag-sponsor met ni JF ko kanyayo, ket Sir. Nag-sponsor. Oh, tay kipis mo, Sir, inyawid na kanon to. Sir, malapit na malpas ta balay ko. Sino tasawa na, boss? Ano na ka, bakit mo si Kasal Rose? Kinasasarita kaya estasyon idi. Siya ti bahala ta asawang kung kuna idi. Oh? Ket talong atawenin. Awamit na di kita ite jokan niya ka banglo ka dati. Handa kay kan di kita t-shirt, di kita t-shirt ka da good. Di kita Hawaii t-shirt kaya. Kumo kayat ti Hawaii? Aman kayat ko Di kita ano pala ganan ko DJ. Wet market ado di kita magadgat. Eh, ko souvenir t-shirt ako na da, boss. Kayat. Di kita ada I love Hawaii kung wala na I love Duyo. Kayat. Adot kas jay mo idi. Ado yo. Nagadot kas jay mo din ngato idi, jay ngatot kas era idi. Ado impad padawat ko. Ni Madam Eli Rayo Tutar, happy watching po from Singapore. Yes. Ay po, tumangan ng boss ni. Guru ka agad. Oy, kay mga nay. Dimpolin ka ngamin ni da Jamaira ka asi damit di kita siger. Pero uray na ibayad daw. Pambarak ko na ni Ala. Pambarak ko na ata. Oh, sakton di mang Ted no agawi dak amo ni Madam LB, boss. Ton ano tita? Tita LB. Sino? Ton ano? Dalap sa tiro pa na nakita ko dirabi. Inlet na Facebook. Napintas. Ore ni Lilia Antonio, napintas pa siya. Mangang kayon ni Madam Pe Lauriaga. Oh. Medyo kalkalanga kami di asawa ni Lilia. O Lilian sa tatay. Ni pininita ko. Sa ni Nenita. Lilia Antonio? Ni Tapay kablawang gayam ni Tita Nenita, boss. Ni Tita Nenita Carlos. Bigyan na garakter, bigatin Gibat Madam Maria Chaure. Napilit, masabol nga natanang di ba kami, hello madam. We love you. Take care. Take care, kasi la Watching from Honolulu, Hawaii, and pakikablao yuman apo, dagiti ka barangayak, dita barangay 29, Lawag, Siri. Apo unayan, mga idol, larag saklat, takang kanayon. Dagpat patayap, Angry Birds, palsi ito.
Baba melata di kita. Di pala di kita agila. Kanya kayat mo perfume, Sir Harry. Ama. Boss ka no, boss. Tulad sangpet na madam. Kado na urnong ko banglon, ngem awamet pagpawit. Tita Rosita. I-text minto madam. Ah. I-text minto. Ton December, isend ko to tay box ko. Kunan kita Elvis Agisi, boss. Oen. Oh, yung kay mga anin. Dadapay lang nga rod dita. Alangan nga mga kami tilang na isa ka na kami mitigat para lang kada kami. Oh. Iso ko, ingkay baga kami, Dagol! Makichismis mo. Dagol, ano tiko? Don't worry, sir. Malpas lang problema. Diretsyon ton pauit kun. Amo ni Gayem Annabel. Problema ko rin. Iba kam naman po na mga tabahi rin. Bakit? Wan. Anytime, Sir Harry, ko ng Tita Rosita, boss. Hello, mga sir. Good afternoon. Mabisinandan. Lalo kumutong na IB. Mamano ka... honest to goodness apo agbibuyahan nakamakian na ita best messenger kuno kwa. Yes, boss. No hanga da kay ti muna. Asjay. No adaman mas message di kita close talaga, close na si Dekti Poso min. Asjay lang no siya ti sumsumro. Kulitan da ka asjay. Oo. No siya ti sumro patay DJ. Oh. Patay DJ data ko no internet ko. Wifi mo. Wifi ko no kwa. Ada style ko akas jay. Kahit na nga sa ibagakpet no agres ako no kulakmet. Yes, boss. Ag-text ako no kasi tawag to kasi at style ko apo. Ngayon no isungan no na kulitak man kas pagrigan no daduma ala dispensaren da. Ana kahit kasawin nga mangring-ring gurak. Kasi ano ka rin kahit nasawin, boss? Kasi naanaak lang amin. Feel ka lang. No ipakita nga dungdungan nakipakita kas jaya pa talaga triple A. Well, anak kayat yo ibagayon tatlong magatang ko kunan ni Tita Elvis Agisi, boss. Nagadumit nga Angry Bird. Alam mo kamukha tayo lakay ko kunan na boss ni Tita Lilia. O mga busing mangang kayon. Di kita ipatpatay ti Angry Bird di wala ta babari da. I'm not affected. We are not affected. We are not affected. Ano di kita bisti-bisti cellphone? We are not at the same level, you know. Yes. Your level is not my level. Yeah. Ore pa agila. Ore pa iya dati kadakkelan nga agila ta Amerika ti patay mo. Kayab mo. Wala kaming pakialam. Mind your own business. Just watch and learn. Just watch. Learn your lesson bago ka mag-ipatpatayag. And make your lesson plan. Tingnan Naawan di kita ikon, boss. Pimanaw dan. Pimanaw da. Madlaw ko latan o dadaan. Awan dan inta mga name. Taman. Agkulap na kon ata may sakmet singular kulap. Awan JS na no ka, boss. Awan no pan Past future tense. Ano? No, kulap. No mesa lang. Kulap. Yan no, duha kayo. Collapse. When? Awanen, boss. Aduda pa na nagbubuya. Kakatawa, dami na. Medyan na nakakaan. Sexy pa deta. So sexy, ni Madam Telma Makaraeg. Mas pugi ka naman, Sir Harry. Mas pugi ka kanong nila kayo. Mas pugi ka kano, boss. Hala nga, kiyo masakpay, madam. Awan pa'y nakasagsagid ka niya. Juicy. Talaga. Adala may sa atin na bidjakul ko. Dagita patpatayap ti Angry Birds. Insecure dagita ko na, boss. Mabising kan adik oyo boy, ingka mga aning. Adalang may nga nagtalka kagayem. Yes, boss. Tsaka mo, not mapaspasa magtilubong. Bakpukaw ito. Awan na, umabisi lang kan ading ko ni Madam Janelle Rapanan. Hello, Madam Janelle Rapanan. Girlfriend ka lang ni Dimple. Love ko kung kunan ni Dimple, di kalman. Basta mo, detalin niya, ay Vicky, Arkilya Isaak. Yes, boss. I love you lang, I love you ka nakidi. Itatasi ka man I love you lang. Namamang ka, boss. Namamang ka sa Hindi, makidyon kailan ka na. Da kami apo amumiti makiride. Ano mo pag-isabay. Yes. Yung natural kami dito, apo. Han kami ate ana dami kayo di ba gamilat ta. Yung man na kahit kasawan nga kagurgura da kayo.
Numan banatan na pabainan da kayo da duma. Ana kayat ka sa mga patpatakyasin da kayo. Labda kayo. Ti kayat ko git. Alpipinek sa tay tikas na Yes, kasi. ibagayo lang tamit tay bagayo kada kami. Wen, tada kami bilang DJ karbingamit agsarita karbingamit agreact karbingamit timang kontra karbingamit agunget. Bilang DJ ngam da kayo met karbingan nyo met timang Magsungbat kada kami. magsungbat kada kami karbingan nyo timang idaljo opinion nyo. Yes, boss. Kasi deto ayan tayo social media. Ganon. At awan argabyado. Wan gabyado wen. So kung ibagami nga naimas kami, ay kasta akmet ko layo Ore saan? Ore saan? Talaga gwapo ka no kasta ti color ti badom, sir. Oh, loko-loko sir, amok dayta nga babae. Kunana ni Sino ni? Tita Lilia. DJ. DJ loko-loko sir, amok dayta nga babae, sir. Sino bagbagan Tita Lilia nga ta? Stop talking, madam. Alright. Forget it. Forget it. Mabisin ni among kun mga sir, katawa na kakatawa dito ko sino si Mirip tay in-check nga amok kunana ni Madam Ellie. Amoyo apo, di kita pa nagte-text yo. Isumiti mga ibagat personalidad mo. Kahit Yes, boss. we can read between the lines. So don't teach us how to treat that. Oh, just teach us how to doogie. Okay. Ano? Karina naman. Teach me how to Yung doogie. ipagpakamok lang. Mahalakan ka sa mga natin. Nakasarito kami at madikata Yes, kayo. boss. Hindi ano yun. Dapat J-level to otek tayo kita na. Masapal nga bagamlat na dyan. Rason mo din. Kayat ko dito tao nga pinasaktam. Yes, boss, adada. Adada. Makita I appreciate them. Makita mi da. They are genius. They are intelligent para kanila. Yan nung magitintin lang sit ka. Agin papakita ka nga ay. Kusayan mi takimot mo. Sal ite. Kusayan mi takimot mo no. Kasi na kami dito hanggang bigas na dito dumaanes to goodness nga ayat dala nga kakortada ayat dala nga ka-sponsor na ay hello tita kung kuna Naglapsat ka kasi Jelo. Bigas ni tita ay agayem apo nakapinpintas ka kung kuna dalo ka talaga nagpinas ka ate kung kuna oray kita ket napinas ko na ket dimit na pinas ata komento na belno ko Tesla. Don't get serious, Konana. Yes, we're only just joking, you know. Yeah. Well, nagwapo kayo sir talaga. Ken talented pa watching from Hawaii ni Madam Lynn Pagela Ibatuan. Maadot sa sauda kada kami bastos Jay. Pangas. Bastos pangas imamot ti Diyos umay dato ti may pagpa umay kay jelo lugar ko kan siya kan ibagbadat Yes, ka boss. kasi kanyak may kay jelo lugar ko salud-sudin yung hari ko boss agdasaag kay palang ijay sentro tapi digdamagan dak do da pinang pangaskon ada sinitsuiti kon ada linang langong kon Yes, boss. may mabalingkot makipinusta do pa yan may pangit ti aramid kas kaming ti media ti konakon ayaban na kami amin nga kaming ti media tinterong Ilocos Norte ken Lawag City patak deren na kamta sa Kapitolyo Ito do di kitag dadawat. iba ayaban nyo aming nga mamayor kada konsehal ito duda na sino da kami ti agdadawat ken bastos data ti challenge ko Yes, boss. Oh. kaya Maturog ako. Good night to everyone. Sina. Madam LB, boss. o sige maturog ka Turog. baby Turog. Correct ka sa hari ko na ni Madam Lilia Antonio, boss. yeah okay yan do siya ti ate mapikpikar no agunget akon bilang DJ bilang na nakarabingan mi anga na di ba gamit nami Naglalong da maangot mi nga madi ko naman, boss. lalo dawaangkot mi nga madi di ngamin Good night. Mangantayon, sir. Sino ito tumawag? Salros Dugas Close. ay nag-closen Mangantayon, sir Harry Ganoyog, si Ranak Pansit. When atada kayo lang ti agpakpakatawa nga kanayon. Ate Antoinette Maris. sa balik kami agpakatawa madam kami nga di sa mapilpili Natural. Dewen. Awan iti script na, baby. Amoyo digitikan kanta kada dumayan aramidan dat may nuswan na. Yes, boss. Sa kanti sa baling nga lyrics na. Oh. Ma-appreciate yo. Kada kayo ni kaya ti utek yo. Dito yan, iso tayo original ko ng boss. Wen. Oh. Oh.
Kasi adama iti martirak tapuso. Damagik man ken ka inarami sak tinangarami kada kita damagik ken ka daya. Tumagderman da mangi baga tay saprat ko tarupan na tabulpen. Iso nga nagbuya-buya kayo kada giti na dumata Facebook ka maipopost. Hindi nila maamin yung katotohanan. Siya ka nang may nagring-ringgo. So, handa kang bakit sagsagidin dito nga nayan jakay tikas jay. Tinasakit circuit tay pagat-atapan daka nga awan aramid mo ni Ate Oria Boss. Makadlaw nakman itamampay di da mabisin yards, the original HBO number 1. Sinag ko na nga saan Esther. Mapanen. Kaming. Alang nga rin kagayong gan kakapsat. Thank you unay-unay team paayo nga oras nga nang suporta when nagbuya dito ya. Number 1 live streaming iti ka Ilocwan Hari Book Cross original. Alaget intimet manganen, maturog met digitay dasken maturugen. Kikita tayo manin iti sumarsaro no pay nga aldaw. Goodbye everyone. Mama. Chup chup. Nay, awan ma-play ko. That's Book Cross -1 day. Oh. Ano nga ta? I-play ko. Oh? Ano? Awan mapili ko ka. Overtime ito, overtime. Agdoble bingay ko, agdoble no kate bingay ko. Live atek ni boss madam, agpadoble ak ti bingay kita. Mangig na namangmangi. Alang nga ron, para kada kay amin. Goodbye everyone, mama. Chup chup. Baybay ng sangalan taken ni ayat itay taan nagtulag ng bukel arabaa puspusot ka tinagragsak ka rin kariawan makarakrak ngem sikat imuna anak kalimita imatayo ka nito'y denak tanapan ka nakikasang-kasat kapulaeng higat di panagyan ipakadam na awatak uray na sakit tuy kaungkap ngitikit daw ko hindi ka mangliplipan nagalisto ka anang lipat itiawan kanto pateng tamay talibig nasakit unay-unay kanya walang ikalang muto'y ayan nagpasulisog kati sa bali di mo pinanunod in kaimbati alumnek ni apo init ikitjay baybay itjay ko nga agsang sangit itjay ko nga ipeksa sakit na ken ladinit kaya't ko nga itanem nilagim kaya't ko nga iwaksika kaya't ko alipaten ka kaputa ay ayaten kawaya-wayaan ka no bilang malaki mundo tuy
inkalang mo ang puso. Dito'y iimbay-bay sa pulen nakto. Dito'y 276 pangtuntong ng kaniyak. Dito'y kung iliw-liwag, panakaita sa'y to'y ayan. Dito'y 276 si kantut purpurayek. Nubilang at dato patek kuken ka, di pusok awaten na ka. Dito'y 276 ang tundo ng kanya. Dito'y kung iliw-liwag, panakaita sa'y to'y ayan. Dito'y 276 si kantut purpurayek. Nubilang at dato patek kuken ka, to'y pusok awaten na ka. You are listening to Channel HBO, the one and only Ilocano hit makers in the Philippines. Channel HBO, Hari Bukros Original. Number one.